step 2, ilalagay na niya yung tiles. So gagamit siya ng rubber hammer para mag-flat. So ililibil. Kapag nakuha yung level, tatanggalin ulit. So ayan, yung likod ng tiles, lalagyan na ng ABC adhesive. So ayan ang step 3. Then ilalagay na niya. Ayan, yun. Kapit na kapit yan. Saka dikit na dikit siya. Oh. Ayan ang sikreto. Kung paano mag-install ng tiles na 0-0 ang gap. Ibig sabihin yung may gap man maliit lang. So tingnan nyo yung pagkaka-install, pagkaka-layout. Ang ganda. Halos patapos na rin yung palitada. Ayan. Ito yung kwarto ni Kuyang. So next week, isang araw na lang daw to, tapos na to. Tapos isang araw din tong tiles. Ayan, mabilis silang mag-tiles saka magpalitada. Tapos ito hanggang next week, bubong may kakabit na raw to. Matatapos na to. Ito yung mga tiles. Plastering. Natapos na nila yung plastering ng bedroom 1. Bali 2 araw nilang tinira to. Ayan, balanse na lang itong pintana. Pipilisin na lang yan. Ayan, ito pa. Tapos yung aircon. Ito. Susunod na gagawin nila bukas ay yung kisame. Tingnan natin bukas. Bedroom 1. Finishing of ceiling. So, nakabit na ni Amang yung ceiling. Yung mga kahoy muna bago yung ating bago niya ikabit yung duplex. Ayan. Sa lukuyan na kinakabit yung mga kahoy para matapos na rin yung bedroom 1. Bukas may kisame na rin. Bukas daw may kisame na.
Tapusin niya ngayon yung ano, yung kahoy. Tapos na yung plastering ng ating terrace. Ito yung ano, ito yung tagliran. Ito yung harap. Ito yung harap ng terrace. Ang ginagawa ngayon ni Gary, pinipilis niya yung ating bintana. Bali 2 meter by 1.2 meter. Yung height niya is 1.2 meter by 2 meter. So yun yung ating bintana harap. Ayan, kinikilis na niya. Ito si Gary, the master tile setter. Kahit saan mo siya dalhin. Oh, ito naman yung trabaho niya. Ganyan kagagaling tong mga tao ni Amang. Malaki Amang tong mga tao niya, magagaling. Amang, mana sa'yo yung tao mo magagaling. Ganun talaga, hindi tayo pipili lang hindi maana. Kantong-kanto. Ito yung isang bintana ng bedroom 1. Pinipinis na rin ni Gary. Ngayon matatapos na ito. Ang sukat nito, ang height 1.2, ang width is 1.2. Lagyan na yung simento. Tama yan sa gumawa. Hanggang niraras na nila itong ano, bedroom 1. May gumagawa dito sa taas. Bedroom 1, terrace. Meron din gumagawa sa ground floor para sa kisame. Nagdalawang grupo sila para mas maraming magawa. Yan si Jonas. Ito yung helper ni Amang. Pati may mga mag-anak mo, yung girlfriend mo. Nakikita to sa YouTube. Babati ka na. Batiin mo na yung girlfriend mo. Ay mo batiin yung girlfriend mo para makita ka sa ano, YouTube. Oh, dali na. Halos ano, bilis oh, tapos na yung ceiling. Bukas sigurado hard duplex na kasunod nito. So maghahabulan na naman kami ni Amang nito sa electrical. Mga electrical ko, tsaka yung wire ko sa alarm, tsaka CCTV, hahabulin ko na naman ito. Palitada o yung mga gilid-gilid ng bintana dito sa bedroom 1. Kikinis na lang niya. So patapos na rin to. Ang balanse na lang is sa taas. Itong sa baba. Pinupuruhan na lang. Ng
Maglalagay natin ng mga box, PVC at wirings para sa ating lightings. Tatapusin natin ito ngayon para masaraduhan na ng kisame gamit ang Habiflex. Connection, ating splicing. So ito yung home run, yung dilaw, yung line 1 pumunta rito sa switch, yung line 2 pumunta rito sa ilaw, tigis ang terminal. So lahat na yan pumunta rito, line 2. Tapos yung return, tigis-tigisa, yan yung return nya. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So tigis-tigis ang return ng ilaw. So bali 3 gang, isang 3 gang, isang 2 gang. So yan, bali ang bumabang wire is 6. So bali limang individual na kanya-kanyang switch yung ating mga ilaw. 3 sa baba, 2 sa labas, bali 2 sa loob. Ayan, bali 6 lahat yung bumaba, isang 3 gang at isang 2 gang. Wiring dito sa bedroom 1. So meron pang balanse para sa star lighting natin, LED starlight para sa wall, sa harap. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, 6. So, 6 lahat yung LED light natin dito sa bedroom 1. Ito yung ating switch.
sa isang hotline, saka 5 return. Yung dalawa dito sa kwarto, yung tatlo, isa sa terrace, yung dalawa sa labas. Bali 6 na wire ang bumaba. Isang 3 gang, isang 2 gang. Tiles installation. Kita ng fix yung ating tiles, bedroom 1. Hopefully matatapos ito ngayon. Ako kompleto na itong bedroom 1. So ito na lang ang balance tiles. Tapos yung kunin yung level, tinanggal ulit, tapos lalagyan ng adhesive. So ito yung dry pack na tinatawag, ilalim ng tiles. Kaya lalagyan ng yamang ng adhesive. Ang final. Dapat na dapat yan. Tiles layout ng bedroom 1. So, tatlong tiles na lang, tapos na. So, konti na lang. May layout na lahat ng tiles dito. Nandun, loob. Nandun sa loob, naka-layout na. Sulok. Hindi na lang. Kompleto na itong bedroom 1 tiles. Tatlo na lang siguro, 2. Yung bubong. Kung napapansin nyo, bago ilatag yung long span, meron tayong insulation. So yung insulation nya, kinakabit na nila. Yan yung sasangga sa init para mabawasan yung init kapag tag-araw. I-reduce nya yung init. So yan muna ilalagay nila bago yung bubong. Dito sa terrace. Bali ito na lang yung balance nung bubong natin. Pag naikabit to, kompleto na.
part pa rin to nung terrace. Ito naman yung sa loob dito sa terrace. Pinipilis na rin niya. Bali, pinipilis na ni amang kontraktor yung kisame nitong bedroom 1. So ito na lang ang balanse rito. Tsaka yung grills. Yung grills okay na, yun na lang sliding. Yan. So ito na lang ang balanse nito. Sliding window tsaka grills. Ito may grills na. Sliding window, pwede na. Pero nandito na lahat yung mga materials nito, ikakabit na lang. So putasan ko yung lalabasan ng wire para sa downline niya. Tapos nakikita mo nitong bedroom 1. Kasi po yung bata.
sliding window dito sa bedroom 1. So, ang sukat niya is 120 cm ang height. Tapos 200 cm ang lapad. So, bali nakapix tong gilid, nakapix. Tapos yung gitna kailangan gumagalaw, kailangan na ibubukas at tayo sasara. Nakapix to. So, 900 series pa rin siya. Naka-slant yung ano, yung base nya, yung pinaka-frame, para yung tubig lalabas dito. Sliding window sa bedroom 1. Bali dalawa sila. Ito yung isa. (120 by 120 cm) din ang sukat nito, tulad nung sa bedroom 2. 120 yung height, 120 ang lapad. 900 series din to. Tapos na lahat yung ating mga sliding window sa kwarto. Lahat ng kwarto natin meron ng sliding window. Nakakabit na lahat. Shuffle quiz. Terrace. So kung nakikita nyo, kinakabit na yung ating design dito sa harap ng terrace. Ito na siya. Si master tile setter pa rin nagkakabit, si Gary. Na niya yung sa baba, sukatan na niya yung taas, kinuha niya yung sukat para may layout ng maganda. Halos patapos na yung ating tiles dito sa terrace. Si Amang, yung contractor, yung nakakabit. Dry pack din yung ginagamit para ma-fix yung tiles. Konti na lang, meron mga isang araw pa o kalahating araw matatapos na ito. Marigan dun sa dulo, tapos na. Dito na sa terrace yung pinapa-analyze niya. So ito lang area na ito hindi tapos. Ito tapos na.
kakabit ng tiles dito sa terrace. Sa tingin ko ito na ang huling araw na gagawin ito ni Amang. Kompleto na itong harap ng terrace. Mga ilan-ilan na lang, mga siguro 3, 4 na tiles. Sasadsad na ron sa sulok. Na 30 minutes na lang, tapos na to. Nakabit ko kasi yung mga pinagtamaan. So yan ang ating tiles sa terrace. Tinatapos na lang niya.